igsuon, mga kapatid, may share ako sa inyo itong bago kong Honda Dio 110cc. Andyan sa likod ko. Okay, tingnan natin. Okay, ito mga kaikunan, mga kapatid, ito ang Honda Dio. Ito ang pinili ko mga igsuon tungod kay barato pero nindot siya mga picture ay mga function. Ito malaki na ang kanyang mas pag mangumpra ka daghan kag makarga nga doon na siya krang para kung hutdan tag battery makapaandar kaya punta. Kanyang yang ligid tubeless, may naka advantage o nakanindot barato ra. Ang akong palit ani mga kapatid 62,000, pinakamura sa Honda nga scooter, Honda Dio. Ang ganda niya, pwede pa siya pang long ride. Ito ang kanyang ignition switch, on. Ito sa seat pag open, try natin, close natin. Close na, ating i-open. Okay, open na siya. Tapos ang laki pa niyang kanyang new box. Marami tayong nailagay, dagantag mabutang. Nya ang iyasang tangke, fuel tank capacity is 5.3 liters. Okay kayo. So ang consumption niya or ang daga niya sa usa ka litro 58 kilometers point 3. Mao ni ako na biliban aning motora kay karburador ito mga kapatid. May nakanindot ani mga kapatid. Ito ang in-upgrade ng Honda. Okay, ang laki pa ng kanyang dako pa kayo side mirror, di ba? Ang ganda ang kanyang handle. Mana kung kamo o
mga kapatid o mga igsuon, ingita mo motor nga makabiyahe mo layo, mao ni ako ikasuggest ninyo ang Honda Dio 110cc nya. Ang iyang headlight LED na pod, panang iyang signal light ay halogen bulb. Ang kanyang tail light ang laki. Parang halogen lang ito. Halogen lang ito ang kanyang tail light. Ug ang kaning iyang signal light left and right. So ito guys, o mga kapatid, mga kaigsuonan, mo ni ako suggest ninyo ang Honda Dio. Okay, maganda ito o nindot itong Honda Dio, barato na, mas makasave pagib ka kay ang 1 liters ang maabot niya sa dagan sa 1 liters is 58 kilometers 0.3. Depende yan sa driver. Pag marunong ang driver, hindi pataka o biras gasolina, yan ang kakaabot ng 58 kilometers 0.3. Okay, sa sunod abangan nyo mga kapatid, pag break in ko ito. Marami kami, punta kami ng South Cebu South, sa Dalagit. Puntahan namin po sunod po pag meron na ang complete registration. So okay, daghang salamat. Sunod abangan nyo, at meron akong dalang drone yan. Okay, bye bye.